Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pampanga PHO aminadong nababagalan sa pamamahagi ng bakuna ng DOH. Nasawing detained peasant leader na si Joseph Canlas inihatid na sa kanyang huling hantungan. Dating barangay chairman sa San Juan Concepcion Tarlac, ihinalang dinukot. At 11 metric tons na tuna nahuli sa loob lamang ng 3 araw sa Dunkla. Maya Pabay, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito naman ang muna at pang balita ng CLTV News. 19 na munisipalidad ang umaasa sa Pampanga Provincial Health Office sa pag-allocate ng bakuna na ibinibigay ng Department of Health. Ayon kay PHO OIC Dr. Zenon Ponce, nakadepende sa mga ibinababang alokasyon ang kanilang ginagawang pamamahagi sa mga vaccination sites ng iba't ibang bayan. Ang katotohanan umano nito, nababagalan sila sa pagdating ng bakuna. Si Paulo G. Santos ang may exclusive report. Hindi bultuhan ang nakukuhang bakuna ng Pampanga mula sa DOH. Ito ang inihayag ni Dr. Zenon Ponce, ang OIC ng Pampanga Provincial Health Office. Iyon ay kasabay ng kanyang pagpapadala ng dokumento sa CLTV News Team sa kopya ng vaccine allocation list ng Department of Health. Makikita sa dokumento na sa unang linggo ng buwan o May 9, 2021, nasa total allocation sa Central Luzon na 26,160 vials ay 3,398 vials lamang ng AstraZeneca vaccine ang naibigay sa Pampanga. Mix pa ito ng higit 1,000 na vials para sa second dose, 1,149 vials na first dose na dapat na mapa-administer hanggang June 30 at higit 1,000 na vials na para sa second dose na kailangang mai-administer hanggang June 30 at July 31 dahil sa expiration date ng bakuna. Hati-hati ang 7 probinsya ng Central Luzon at mga component at independent cities sa mga bakuna mula sa DOH. At para kay Dr. Zenon Ponce, hindi naman umano mabagal ang rollout sa Pampanga. Ang yung pagdating dito sa Pampanga, yung pag-rollout ng bakuna, hindi naman mabagal. Kasi tayo, kung alin lang ang binigay ng region natin na bakuna, yun ang niro-rollout natin. Within 1 to 2 days, hanggat maaari, niro-roll out na natin. Sinabi ni Dr. Ponce, nakukompromiso ang hakbang nila na mapabilis ang sistema dahil sa kupad ng pamamahagi ng bakuna. Medyo nadadanasan natin kasi kung alin ang ibababa ng DOH, yun ang bibigyan natin bakuna. Kasi minsan magbabakuna tayo ngayon, next week titigil na naman kasi walang available na bakuna. Sa tansya ni Dr. Ponce, nasa higit 30,000 pa lamang ang kabuang nabakunahan sa probinsya. Bukod dito ang isinasagawang vaccination rollout ng Angeles City, Mabalacat City at Syudad ng San Fernando. Samantala, sa COVID-19 tracker ng DOH sa Central Luzon as of May 11, nasa 81.6% ang na-administer na bakuna sa first dose o kabuang 178,720 sa allocated first dose vaccine na 218,960. Kapuna-puna naman na mabagal ang rollout sa second dose sa Central Luzon na nasa 11.3% pa lamang o 24,821 out of 218,960 allocation. Hindi lamang ang Pampanga ang hirap na makasabay sa mabagal na deployment ng mga dumarating na bakuna sa bansa. Nauna na dito ang panawagan ng alkalde ng Maynila na si Mayor Isko Moreno na nababagalan sa pagbaba ng bakuna sa kanilang distrito. Reliable na yung supply sa mundo, ang reliable pa pag dumating dito. Kasi ang bagal. Ako na po nagsasabi sa inyo, hindi po mabagal, super bagal. Paulo G. Santos, CLTV News. Sinubukan namin hingin ang panig ni DOH Central Luzon Director Corazon Flores, subalit tumanggi ito sa aming imbitasyon para sa isang panayam dahil mayroon daw silang pagpupulo. Nananatili namang bukas ang CLTV News para sa kampo ng DOH. Naihatid na sa kanyang huling hantungan si dating alyansa ng mga magbubukid sa gitnang Luzon o AMGL Chairperson Joseph Canlas.
Nasawi si Canlas itong Martes, May 11 dahil sa komplikasyon dulot ng COVID-19. March 30 nang arestuhin si Canlas ng mga otoridad dahil sa di umano'y pag-iingat ng mga armas gaya ng baril, bala at isang granada. Itinanggi naman ito ng kanyang mga kasabahan at sinabing planted lamang daw ang mga ebidensya. 14 na araw na detine si Canlas sa pasilidad ng Bureau of Jail Management and Penology sa Campo Liwas bago ilipat sa Angeles City Jail noong April 15. Sa ulat ng Inquirer, sinabi ng pamunuan ng BJMP na hindi sila tiyak kung sa naturang jail facility nga nakuha ni Canlas ang COVID-19. Subalit, sinimulan na raw ang contact tracing. At kaugnay ng balitang yan, makakasama natin live si Carlito Lumapas, ang nagsisilbing pinuno ng AMGL. Magandang araw po, sir. Marso at Rika ay igal na inareto ang kasama ni Joseph di sa aming opisina sa Sito Pampanga. At siya po ay dinala po Libas ng umaga, alas 9 ng umaga. At ako kasama din inantabayan akong Pangulong Canlas ng AMGL upang na sa noon ay makarating sa Campo Libas. Subalit, noong matapos na ang kanyang quarantine sa Campo Libas, sinasabi nila na si Joseph Canlas pinaswab test at 14 days siya idinitain doon sa Campo Libas. At nangyaring na nung siya na-inquest ay ipinasa ng CID ng Campo Libas dito sa 174 sa piitan ng Antique. Muling sinabi na makukwarantin uli itong si Joseph Canlas. Subalit, wala na palang katotohanan. Hindi pala nasulit. Noong mga panahon na siya nakadina sa 174, ay doon niya nakaansakit na sinasabi nilang COVID. Dahil nung inasok si Joseph Canlas hinuli, ay malusog ang pangatawan at walang anuman ramdaman, malan lamang doon sa pag-maintain ng gamot. Kaya labis nagdadalamhatan sa nangyari sa pagpapabaya dito kay Canlas sa lugar ng piitan ng Angel. Dahil katulad nga naman nasabi ko, habang hindi convicted ang isang suspect, ay manatiling suspect dahil hindi siya nasisintensyahan. At ito ay nasangalaga ng mga kapulisan o BJMP. Subalit nangyari kay Joseph Canlas na nagkasakit at ito ay hindi pinapansin ng mga kapulis sa Angeles. Kung hindi pa kami tawag kay attorney para mag-quest na siya ay mapacheck up, na siya ay madala sa ospital. At hindi puro ito dadalhin sa ospital. At gano'n nga nangyari, pagdala ni Joseph na sa ospital, ay wala na at siya ay nakumat na at agad-agad dinala sa ICU. So sa pangyayaring yun, ay narito at na sumakabilang buhay na si Joseph Canlas. Kaya may higpit ang panawagan namin, mga sasaka, kaming mga leader, mga kabataan, mga manggagawa na kilala na si Joseph Canlas ay nananabang na sa justisya. Sapagkat hindi nila pinanang tao pagpapabayaan ating gobyerno sa mga dinis na nakakulong sa bawat piitan. Ang pagpapabaya ng BJP, pagpapabaya ng krisan, pagpapabaya ng pamahalaan dito sa mga nakakulong ay kinakailangan bigyan ng pangkalusugan ay hindi nagawa. Kaya sinasabi nga na justisya kay Joseph Canlas dahil kung hindi hinuli, malamang ay narito pang siya at kasama na. Dahil sa mga kasong ibinigay sa kanya, ay napakasimpleng kaso, yung malis-mischief at yung natawag nating trespassing, yun ay kanyang nagawa
alang-alang sa pagtulong ng mga magsasaka upang maan ang palay na kinubkob at nakuran ng mga Panginoong Maynpa sa Nampito, Nueva Ecija. Sa pangyayari yun, ay naisama si Joseph doon sa kaso sa Nampito na siyang pinagsimulan upang gipitin, taniman ng granada, taniman ng bal, taniman ng baril. Dahil ang gusto na ay idikdik nito at pabigyan ng kaso ni Joseph Canlas. Kilala natin si Joseph Canlas bilang isang mahusay leader dito sa gitna ng Luzon. Hindi lamang dito, maging sa buong Pilipinas ay kilala siya dahil sa kanyang masugid na tibaka, masugid sa paglaban dito sa ating problema ng mga magsasaka, lalo na sa representation law na isinulong ng ating palaan na malaking dag sa ating magsasaka. Maging pag-importasyon ng ating gas ay tinututulan ng ating kasama Joseph Canlas sa dahilang ang mga ganitong tema ay hindi dapat ipatupad dito sa ating bansa. Dahil tinatawag nating rice granary ang Nueva Ecija. Subalit, nakikita naman natin kung gaano kababa ang presyo ng palay, kung kababa ang presyo ng mga bilig ay hindi tinutuloy ng ating gobyerno. Bagkus, ang bigas ay tumataas. Sobrang baba ng palay, hindi na makaon ang ating magsasaka. Iyon ang pinaglalaban ni Joseph Canlas. At hindi lamang kabundukan, hindi lamang tagan, hindi lamang katan. Palibha, si Joseph Canlas ay isang makakalikasan ay marami ang lumalapit sa kanya upang humingi tulong para na sa ganon maibsan ang kanilang problema dito sa ating bansa. Marahil ayun ay hindi maalim ng ating rehimeng ito, ng estadong ito, ng mga pasistang militar at kapulisan, kung gaano ang pagtulong ni Joseph Canlas sa mga taong mahihirap. Kaya binigyan si mga gawa-gawang kaso, katulad nila kasamang Polyuya at yung mga ibang mga detainees na binibigyan na ng mga gawa-gawang kaso. Kaya sa pangyayaring ito ay lubhang sumasakit ang kalooban ng mga magsasaka, sumasakit ang kalooban ng mga taong tinulungan ni Joseph Canlas, at higit sa lahat ng kanyang mga kasama dito sa Luzon at sa ibang panig ng ating bansa ay nakikidalamhati sa ginawa ng mga pasistang kapulisan tulad ng CIG, AFP at ang NTF-ELCAC na iyan na dapat alisin. Tama na, sobra, dapat tanggal na, lalo na itong ating Pangulong Duterte sa Malacanang. Kalito, ano naman po ang aasahan natin ngayon mula sa inyong grupo, lalo na po dahil sa inyong hanay, tumitindi na po itong red tagging? Opo, alam po natin ang tagging na iyan ay iba't ibang bahagi ng kapuluan Pilipinas. Lahat ng mga leader na lumalaban o krimen ni Duterte ay binigyan nila ng red para na sa ganon ay matako, tumigil, masupil, pero hindi titigil ang bayang Pilipino. Hindi titigil ang leader kasaka para isulong ang laban. Makikibakabe hanggang sa paglaban upang makamit namin tagumpay. Tarlac, hinihinalang binukod at paggamit ng videoke sound system at iba pang malalakas na tunog, bawal sa Tarlac City. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga naumunang balita.